Mga bagong gising. Oh my God! Rupok-rupok talaga! Wala mo siya actually. Open mo pa yan. Nice. Pero grabe, wala ko nagsisi na. Nag-buy ko kay Nagulagay ko yung ganito. very nice kayo siya quality. Excuse me. Nagulo. Kailangan mo siya buksan. Wait. Ikaw. Ignorante. Ayun. Shit, ignorante. Parang tanga. Excited. Ay, kay Juhon Morshek, si Rizal lagot. Ay, kainis naman. Bakit ito si Rizal? Yung hair. Ay, kainis. Oh. Okay, good. Anyways. Okay, matalino gumawa ng Ano man siya? sticky na to. Nandito yung sticky, hindi. Wala No? doon. Matalino. As in. Ay! Wait, paano to? Shit. Ay! Paano ba? Ignorante! Ano ba? Ay po, buhay. Morning! Masa-masa siya dyan. Lagi ka naman basa. Yes! Baga siya, no? So like, Of course, yes. okay lang. Ganahan ko sa Oo, iyong ganahan quality. po. Dili siya masulod, I think. Eh, kainis naman. Shit, iba yung nagdikit stick. Bakit? Ay, Nag-ingat tayo yung kabila, yung scotch tape yung naman. isa naman. Oh my God, galing. Like, wala dyan siya unod, pero Lagi? sige na lang. Oh, Pero, papel! nice. Sure, Actually. wala kalabot. Ay! Sandali! Ay, sandali! Oh, hindi na yan! Oh my God, hindi ako ready pero si Joko nang nagharap sa'yo. Ay, okay kayo. Ganoon kayo ko sa iyong pagka-aesthetic. Ganda lagi na ano niya dito. No, si Joel. Like, di bawi siya dira. Oh, bawi ka din. Sige. Bawi ka. Shag, si Jose Rizal ay makatawa ko mo tanaw. Ano ka talaga itong suot ni I Am Somewhere? Actually, di ba parang yung prince daw na yun sa... Hindi nag-print siya na practice? Ay, siya mismo? Hindi, yung ganyan. Or sa iba? Yung sa iba na Sa prince iba. na anime. Ah! Parang prince... Si Eric ba nga nito? Oo, Prince Eric Mariana-ish. Pero siya mo gisayo naman. Ay, dili sa MV. Sa MV na siya di ay. Love. Morning kayo. Eh! Yan lang. Ano ako, mama? Yan lang laman. Ano na si kagbag dala? Ay mong bag. O, di. Sabi na siya pa sa kanakong bag. Ah, Oh, it's so nice. Ang mahal-mahal na papel. at least mas dako siya kaysa sa photo card. Ay, Ah, kahit ganito presyo niya, better siya ng All About Love, ha? ay, Excuse me lang, ha? Yung All Yes. About Love, ha? actually, I'm gonna